Etong recipe na to guys, laging nire-request sa akin ng aking mabait na nanay na si Nanang Linda. Alright, yan oh, may maskara ng baboy, saka yung atay, saka yung mga tawag doon, tainga ng baboy, yan, pang dinakdakan. Ayan oh, alright. Siyempre, ito yung the best formula, yung iihawin natin yung dinakdakang special natin na sa pamamagitan ng mga nagbabagang mga uling para mas masarap at saka maaroma yung menu natin for today. Ayan, mag-ihaw tayo ng pang-tinakdakan na request ni Mudra. Alright. Siyempre, before natin ihawin to, kailangan natin siyang ilaga. Tapos pagka malambot na siya, kailangan natin siyang i-marinate ng paminta at saka asin lang. Remember guys, para mas kakaiba yung sarap ng ating inihaw na pangdinakdakan, asin at saka paminta lang dapat. Talim! Haluan natin ng atay ng baboy. Alright, oh. Ayan oh. Wow, suwabing pangdinakdakan. Mabalik ka sa belt na? Habang naghihiwa tayo dyan ng ating pangdinakdakan, bigla ko nalang naisip na bakit hindi nagbigay yung tindera ng utak ng baboy. Paano na to? Paano na matatawag na dinakdakan tong recipe na request ni Mudra? Sabi ko sa sarili ko, nako. Kaya wala, palpak. Naging inihaw na maskara, dila at saka atay na lang itong menu natin for the day. Yan, dahil wala tayong nakuhang utak ng baboy, ito. Inihaw na lang yung labas.